What's up mga Troy? At nagbabalik day 2 ng Intramurals namin. At ngayon ay ano ba? 8. Oo. Hindi ako pumunta ng school kasi pagod ako kahapon. Pupunta ako doon parang ngayon ligo lang ako. Maligo lang ako. At yeah. So sa school na tayo magkikita mga kaibigan. At yun. See you sa school. Yeah. Mga kaibigan. Day 2 pala. Pwede ba? Day 2 ng Intramurals namin. At yung mga classmate ko ay naglalaro. Anong masasabi na mo, Edwin? Yeah. Sa day 2. Yeah. Tayo, Ben. Anong masasabi mo, Ben? Yeah. Power lang tayo, power. So guys pala, mga kaibigan, choy na mga choy. Mga istukoy. Sabi nila tol kasi Bragas ay mabaho daw yung Lubot. mabaho daw yung puwet niya doon. Sabi nila tol no. Hi vlog. Hi to Hi the vlog. vlog. Follow me on my social media ko mag-open. Yeah. Si Yoko pala at saka si Sandra Porras. Yung nakita nyo yung day 1 vlog ko. Koy, nakita mo yun, Koy? Hindi pa. Hindi pa, Koy. Yeah. Kita mo Hawoy. Yeah, mga kaibigan. Follow me at Twitter at Ervin Diwata. Ervin pala. Lagay ko lang. Yan. Lagay ko lang sa screen ng Twitter niya. Sige mga kaibigan, balik lang ako. Hello mga kaibigan. Bago lang ako kumain. At yung mga classmate ko, no? Nick Vlog. Subscribe yan. Subscribe yan. Na short. Love nut ko day. Mga ML lovers. Bobo. ML lovers to, mga ML lovers. Yeah. Mga nut love. Apoy Mumbai Cup. Abibuhin mo tol yung video, yung vlog natin tol. Yung wala mati. MVP Badan player po namin ito, no? Isa to sa player ng basketball namin. Ligi Pla. The man sa grade 9. Oh, buga! Grade 9. Opar. Yung oras ngayon, par. Oras natin ngayon, par. Yung oras na. Dan mo to.
Nanalo din sila, no? Sa soccer, no? Daw mo sa akin, lo. Lighting. Lighting. Electronite. Anong masasabi mo sa laron, tol? Fighting for championship. Makayot makulit. Kaya lang. Yatag lang ang tanan. Sa makaya lang gusto makulit. Badan pala. The UFC fighter slash basketball player. Badan. Motorbike. Nakaday dire like. So, ano yung pinakagwapo sa litran? Di na, gumagay. 50% lang, 50%. 50. Kano yung pinakagwapo sa room ay sa litran? UFC fighter pa, basketball player ba? Oh, Conor McGregor. My inspiration. Oh, Ano din? Player sa Letran. Ongkoy pala. Ang Stockholm. Oh. Ongkoy, ang karaang Stockholm. Ay, Ala. Hello. Ricky boy. Ay, Mr. Papa Boy. si Papa Ports. Papa Ports. As number. ML. Pero, pinakagwapo sa Dae. Oh. Papo na rin ka. Papo na ka, bay. So, mulaw ka. Atuan na tayo, mulaw ka. I-vlog ka. I-vlog na yun. Vlog bitaw ni. Bobo. Vlog to, men. Vlog. Balik mo na ako. Buha daw tubig. Wow.
mga kaibigan. End ko na yung vlog ko at nakita mo na sa bahay ko. And